Hello everyone! For now, tuturuan ko kayo kung paano ba i-restore yung data and mga tax returns na na-file natin sa old version. Ito yung lumang eBIR form na later is magagamit din natin. Ang next na gagawin is pupunta tayo sa website ng BIR. Search na lang yung eBIR forms, then after nyan, i-click natin tong nasa baba. Click here. So, dito, automatic na mada-download na yan. Save mo lang siya sa folder kung saan mo siya gustong ilagay. Isama nyo na lang din kung saang folder nakalagay yung old version ng eBIR forms nyo para mas madali nating makita. After that, i-open lang natin to para ma-download. Open lang. Run anyway. Click lang natin yung next. And dito ko na siya mismong folder isi-save. And next lang. And install. And finish. After that, makikita mo na yung version 6. Nilagyan ko na rin ng palatandaan para makita ko kung ano yung mas latest na version. And then, ito, pwede mo na itong i-delete. Tapos, ito, i-open ko lang tong eBIR forms. Fill upan lang natin. Nakalimang branch code na siya. Save lang natin to. After nating ma-fill outan yung new version, balik tayo sa File Manager. Duplicate lang natin yung tab para mas madaling makapag-copy-paste. Punta tayo sa old version. Yung RDO copy na folder, copy natin tong files na to. Punta tayong new version, and then paste natin yung file. Ano pa yung dapat natin i-copy and paste? Punta tayong profile. Same process, i-copy natin yung file from all version, paste natin sa profile din na folder. Next, balik ulit tayo sa old version, back. Punta tayong save file, same process, copy yung file, and then paste sa new version. So, ilist ko lang yung mga folders na need mo i-copy sa old version to new version. Yung IAF, RDO copy, profile, and save file. After natin magawa yan, click natin BIR Forms ng new version. Input lang natin ulit yung details.
So, tignan nga natin kung magre-reflect. Click lang natin yung select. So, check natin sa kung ano yung forms na palagi nating pina-file. Pagka-click nyo, gawin nyo lang tatlo yung branch code. And then, ayan, nag-reflect na yung mga tax returns na finile mo before. So, that's how we can restore the files from the old version to newest version ng eBIR forms natin. For more tutorials, subscribe our YouTube channel and click the bell button below. Thank you!